idol sa ating mga solid Marseille supporters shoutout kay idol Marvin Maliveran Luz Pool, Ava Atinder, Matt Miraboyno Miss Miami Laurel kay Gerard Anyubo Gris Riquetelio, Joby Bilio Inday Libra, Amadillo Flores kay TC Baldores kay Badit 32 Taiwan kay Idol Arvin Ayanosi kay Jumi Munding Elin Mianihat at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, lalo na sa mga OFW sa buong Mabuhay po kayong mga idol. Paki-support na din at paki-subscribe ang isa nating YouTube channel na nag-upload ng mga compilation sa nakarang pinto sa Market TV at sa Di Katawatan Stories. Pati na rin ang channel ng aking kapatid, Ang Palatandaan. Meron tayong Big celebration this coming September, mga first week or second week mga idol. One year anniversary ng ating channel. Mayroon tayong mga pag-games at mga exciting prizes. Sa mga gustong mag-sponsor sa ating mga prizes, mayroon akong ilalagay na Gmail account sa ating comment section. Maraming salamat mga idol. Bung pusong nagpapasalamat ang Marsay sa lahat na patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa ating channel. gulat na gulat itong si Lulong hindi niya akalain na ganun kabilis nawasakin ang kanyang alagang anino anong klasing armas ang hawak ng isang ito pati itong sina Anastasia at Lulo Isyong nagulat din ang dalawa nang makita ang nangyari sa kanilang mga alagang uwak habang patalon-talon itong si Abner sa itaas ng mga puno ng kahoy. Sabi nitong si Lulong, Amadeo, Marco, hindi ordinaryong tao ang isang yan. Ako na ang bahala sa kanya. At ilang sandali, mabilis nang tumakbo itong si papunta doon sa kinaroroonan ni Abner. Agad naman na nasipat ito ni Abner at inasinta agad sa hawak niyang pana ang paparapit na si Lolo sunod-sunod na ang ginawa niyang pag-atake labanan ng lakas aswang laban sa aswang sino ang mas mananaig sino ang mas malakas ang mga karga at mga kakayahan habang itong si Lucas agad na kinuha na nito ang isang maliit na putol na kawaya pangalawang bisis pa lamang ito na gagamitin ni Lucas. Kailangan na tawagin na niya ang kanyang abyan na isang duwin din na kabilang sa mga mandirigmang pula. Malalakas ang mga kalaban nila ngayon, lalo na sa mga orasyon. Itong si Anastasia, nagpakawala na din ito ng mga insekto papunta kay Lucas at nang matapos nitong si Lucas ang ginawang orasyon para mapalabas ang kaibigang inkanto agad din na may kinuha ito na maliit na mga bulaklak ng mimosa nag-orasyon agad ito at pinakain ng dasal ang tatlong hawak ng mga bulaklak pagkatapos itinapon niya ito sa paligid lahat ng mga insekto na pinalabas ni Anastasia. Dumapo agad ang mga ito sa bulaklak na itinapo ni Lucas. At bawat dumapo ng mga insekto, agad itong mangingisay at mamatay. Galit na galit na ang mambabarang. Kakaiba ang antas ng kakayahan ng kanyang kalaban ngayon, itong si Lucas. Si Amadrio naman at Marco nang matapos na ang ginawang orasyon ng dalawa tumakbo agad ang mga ito para atakihin na din itong si Lucas dalanan nila ang punyal na panggapos nang makalapit na ang dalawa umigpaw kaagad ang mga ito at pinalibutan si Lucas sabay na nagbanggit ng tatlong banyagang salita ang dalawa sabay tarak sa hawak na punyal sa lupa. May liwanag agad na lumabas sa mga punyal. Ang ginawa naman agad ni Lucas, kinuha din ito ang punyal na dala. Alam na niya ang ginawang ritual ng dalawang kalaban. Kailangan na wasakin niya agad ito bago mabuo ang ritual. Itinarak din agad ni Lucas ang hawak na punyal sa lupa habang nag-usal ng mga orasyon. Pagkatapos, nabunot ni Amadio at Marco ang mga hawak na punyal. Nang maramdaman ng dalawa na parang hinihigop ang hawak nilang punyal sa ilalim ng lupa. Umibaw ng mabilis itong si Lucas. Papasugod kay Amadio. Dala pa rin ang hawak nitong punya at pagkatapos mabilis nang inatake itong si Amadeo tumulaman agad itong si Marco kay Amadeo pero may isang maliit na nilalang ang nagpapakita na may hawak na tungkod at pinaghampas na itong si Marco ito ang abyan na duwende ni Lucas nagkabakbaka na doon sa kakahuyan na nasa gilid ng sapa. Habang sina Nalulong at Abner, nagkahabula na ang mga ito sa itaas ng mga puno ng kahoy. Mabilis din itong si Lulong, kaya nahihirapan din si Abner kung paano niya maabot at mapatamaan sa pana si Lulong. Tumalon si Abner doon sa isang pangpang. -pang at umikot ito sa bay asinta sa dalang pana dahil papalapit na si Lolo. Nakailag naman agad ang urang gutay Tumalon ito doon sa damuhan at agad na nag usal ng mga orasyon. May kinuha itong supot si Lolo na may laman na mga pulbo. Pagkatapos, ipinahid ang mga ito sa kanyang mga paa, kamay at mata. At sabi ni Lulong Alam kong isa kang aswang Pero kakaiba Ang lakas mo at angat ito Tingnan natin ngayon Ang bilis mo at lakas Matapos na maipahid nitong si Lulong Ang mga pulbo Agad itong umigpang muli Para atakihin si Abner At sa isang hampas nito Gamit ang balaraw Napaigik si Abner dahil tinamaan na ito sa may braso kaya napasandal sa batuhan si Abner at nagtataka ito kung bakit hindi niya halos makita ang mga atake ng kalaban may ginamit ba itong orasyon mas mabilis na ito ngayon sa kanya habang sina Anastasia at Lolo Isyong nang matapos na din ng dalawa ang ginawang orasyon agad na naglalakad ang mga ito papunta kay Lucas habang naglalaban naman ang mga ito kay Amadio at Marco Ilang sandali sabi ni Luloyso Tatapusin na natin Anastasia ang dalawang ito Dumi pa agad ang mga kamay nitong si Anastasia habang nakahangad sa langit may mga isinigaw ito na mga banyagang salita. At ilang sandali, naramdaman agad nila ang pag-iba ng ihip ng hangin. Mararamdaman mo sa kapaligiran ang pwersa ng kadilima. Habang itong si Lolo Isong may hawak itong isang maliit na kawayan at agad na inihipan din ito. Ilang sandali, may narinig si Lucas nakakaibang tunog na lumabas galing doon sa hawak na kawayan ng matanda hindi niya ito maintindihan na parang musika ng kamatayan at ilang minuto may mga nakalutang agad na mga kaluluwa sa paligid napansin agad ito ni Lucas na bahala na siya alam niya ang kakayahan na ito naginamit ng dalawa nag-iisip na itong si Lucas ng mga paraan para makatakas pero papano hindi basta-bastang takasan ang mga kalaban na ito dalawang paraan ngayon ang nasa isip nitong si Lucas una lalabanan nila hanggang kamatayan ang mga ito bahala na kung mamatay man sila ni Abner may dadalhin din sila sa imperno sa mga ito. At ang pangalawa, gagamitin niya ang isa pang abyan na isang tagapangalaga din ng kalikasan na tulad ng kakayahan ni Lucila. Ang gagawin niya ngayon, kailangan na malapitan niya itong si Abner. Kaya ginamit na ni Lucas ang kanyang agimat ng saging at patapos mabilis na itong tumakbo papunta doon sa naglalaban na sina Abner at Lolong. Pero nagulat ito nang parang may pwersa ang nakaharang at nakapalibot sa kanya. Tumilapon itong si Lucas pabalik. Dito na nagawa nitong sina Amadio at Marco ang ritual. Muling itinarak ng dalawa ang mga hawak na punyal nag-uusal agad ng mga orasyon. Lahat din ng mga kaluluwa ang nasa paligid. Mabilis na dinaluhong ng mga ito si Nabner, Lucas at ang Abya na Duwinde. Agad na gumulong si Lucas, kinuha ang punyal at inataki si Marco. Isang hampas nito, napaatras si Marco ng tamaan sa dibdib. Sinundan agad ito ni Lucas, pero nahawakan na siya ng mga kaluluwa at hinila na ito pabalik doon sa ginawang ritual nila ni Amadio at Marco. Ibinagsak sa lupa si Lucas at hawak-hawak na ito ng mga kaluluwa. Agad din na pumalibot sa kanya si Nalulo Isyong at Anastasia pati na si Amadio. Habang itong si Marco, ramdam agad ito ang sakit sa kanyang sugat sa dibdib. Pero kailangan na tapusin na nila ang ritual. Kaya tumayo ito at sumali na sa mga ginawang orasyon nila ni Amadio, Anastasia at Lolo Isyong. Habang nakapalibot ang apat kay Lucas. Tuluyan ng nahuli itong si Lucas. At pagkalipas ng ilang sandali, ang sabi nitong si Anastasia, Bilisan nyo, gagawin na natin ang orasyon na pangkitil. Malakas ang isang ito, baka makagawa pa ito ng paraan para makawala. Kaya lumapit agad ang apat at sabay na nag-uusal ng orasyon na pangkitil habang nakadiin ang mga daliri ng mga ito sa noo ni Lucas. Nagsisigaw na ang kasama ni Abner na parang sinunog ang buong katawan. Pero bago magtagumpay ang apat sa kanilang ginawa, nagawa nitong si Lucas na maisilyo ang orasyon na panlinglang at matawag ang abyan ng kalikasan nang makita na tumahimik na si Lucas at hindi na ito gumagalaw. Tumayo agad si Amadeo. Tagumpay tayo. Patay na ang isang ito. Tara na. Tulungan na natin si Lolo. At mabilis nang tumakbo ang apat papunta doon sa pangpang kung saan naglalaban si na Lulong at Abner. May sugat si Abner sa braso at paa habang itong silulong, may sugat na din ito sa liig at likod. Kahit na mas mabilis itong silulong, kaya pa rin ni Abner na masundan ito sa kanyang mga mata. Kaya napapatamaan na din niya ang kalaban. Nang marinig niya ang sigaw ni Lucas, agad itong tumalon sa itaas ng puno ng kahoy at mabilis na nagpalipat-lipat sa mga ito papunta doon kay Lucas sa tingin kasi ni Abner. Mukhang natalo na ang kanyang kaibigan ng mga kalaban. Pero agad din na napailag ito nang makita ang mga kaluluwa na papasugod na sa kanya. Malakas talaga ang mga kalaban nila ngayon. Hindi lang sa mga gamit na gimat. Malalakas din ang mga ito sa kakayahan, sa mga orasyon, dasal at mga buhay na salita. Lalo na galing sa Diablo. Pinagtutulungan na si Abner hanggang sa mahawakan na din ito ng mga kaluluwa at ibinagsak sa lupa. At tulad ng ginawa ng mga kalaban nila kay Lucas, ganon din ang ginawa ng mga ito kay Abner. Matapos ang labanan, agad na bumalik ang lima sa kubo at dala ang mga katawan nila ni Abner at Lucas itinali ang mga ito doon sa isang puno ng kahoy na nasa likod ng kubo. Mamayang gabi, tatawagin nila ang mga kaibigang jablo para ipakain ang mga espiritu nila Abner at Lucas. Hindi pa rin nagkamalay si Tatay Damaso na nakagapos doon sa loob ng kubo habang binabantayan ng kaibigang agta ni Lulong. Pero ang hindi alam ng grupo nila Amadeo, ang dalawang katawan na dinala nila, hindi ang katawan ni Lucas at Abner. Bago kasi maitarak nila Lolo Isyong, Anastasia, Amadeo at Marco, ang orasyon ng na pangkitil, natawag na ni Lucas ang abyan nito ng kalikasan at natapos na ang orasyon ng panlimlang. Magkatabi ngayon ang katawan nila ni Lucas at Abner doon sa damuhan na nasa gilid ng pangpang. -pang. Walang malay ang mga ito na binabantayan ng tatlong babaeng marika. mahaba ang mga buhok na kulay birde at pati rin ang mga balat. Kulay birde din ang mga ito. May ginawang harang ang mga ito sa palibot ng dalawang katawan nila ni Abner at Lucas para hindi sila maramdaman ng mga kalaban. Ang mga ito din ang tumulong sa ginawang panilang ni Lucas para hindi ito mawasak at mapuna ng kanilang mga kalaban. Sobrang lakas ng ginawang ritual nila para lamang na mailigtas si Naabner at Lucas.